Magbasa sa aming module. Mana may gym sa atong school. Magbasa sa aming module bago may mulahos. Nalaging lechon sa mga. Hello guys. Wala taasan na ni Dwin oy. Mas taas lagi si Dwin dire. Sagot. Wala. Ah, dili. Nag-anak man ko, nag-anak. Tapos ang gapon ko. Ay, hindi pa yun. Mawalay. Kuhan na lang ID. Galit na ko, galit. Pero fixed price. Okay. Birthday. Mama. Chicken. So karon mo bala na din nato sa anak na iklan lalaki o babae. Kinsay ni boto o babae? Dili ang mga ni boto o babae. Babae. Sige. Oh, mga ni boto o babae ito. Sige. Ang lalaki dili mo lingkod. Lalaki dili na side, ang babae dili. Oh, si Princess Rika, kinsa ba lalaki? Ano na siya, ha? Nana siya consequence. Tama ba? Oh, consequences sing. Nana siya consequences sing, ha? Pag mapili mo ang iyong gender ngayong nagdihula, kamo ang wakama sa tiil sa tanang nadaong mo mag-anak. Game or no game? Okay. Ang mahitabo ani, kita mag-9 sa kabalong nila ka, 9. Ang lima na sa same sa color, mao siya ang gender silang baby. Ang upat ng anak, maong di gender silang baby. So nakamix na siya. So depende na nito yung asa yung unang abot-hod. So mamili si Twinkle asa na balon. Boy or girl, gender regulation. Go! Twinkle, pamili asa yung mga nakabalon first. Oh, ikaw mga kapuntaw. Asa ang balon? Anak daw. Okay, boys dito ha. Girls dito mo kamang ba yun? Ay, girls dito, boys dito. 1. Kung bagong yun, a DJ, music please, maestro. Boy, 1 point sa boy. Asa rin yung boy? Bebe, asa yung piling boy? Oh, bebe, ang girls, dito mo girls. Dito, kisa na rin girls. Dito, 3 ang boy. 1 point ang boy. Cheer, yung kamang mo ni. Tama ang mabili. Kasi gusto girl, ang anak na binigyan. Taas. Sana sa Twinkle na po. Yeah, Twinkle, nasa? Wait. Ayaw, ano? Wait. Suga ba ba? Patay na naman. Yo, isa may gusto na mo yung anak, lalaki o babae? So, lalaki o babae? So, dapat ibutangan ni gender nga kasi kung isa. No. Amy na kita Amy. Pink ka na blue. Na Amy. Si Prince. Ili, dapat si Prince. So, 1.1 point na girls and boys ha. Sa ibabaw na po. Namili. Oh, namili ha. Tuna ang girl. Tuna ang girl. Tuna ang girl. Sayawi, sayawi, sayawi. Okay, si Gwen na pinamili. Go, Gwen. Pamili, Gwen.
Sa kaya ni. Oh, tayo na mo. 3 of 3. Oh my God. Si Gray na po. Sa'yo, mga lalaki. 4 na. Pila mo? 4. Ang lalaki, kaway. 3. Wala, 2 na lang. So, 4 na ang lalaki. Ano na siya? 4 na ang lalaki. Tatlo ang gawas, babae, pag-pink, tayo. So, ang nasa balon dyan mabalaan. So, lalaki, pamugong. Si Yumi, si Yumi. It's a boy. Ano silang boy? O yan ka ron. Ano sa mga babae? Mukha man. Mukha man. Ano ba mabuhat ka daw sa mga babae? Kita ba ang mga babae? Ang linya. Hoy! Hoy mga kapang! Kapang! Aduwa na nila babae. Yan ina na nila yung babae. Sulong na po na ikaw. Mga nang nalas mga ito. Sister siya. Puli-puli, magunong gender. Yes, around her. Hello? How are you doing? Violet. My baby. My beautiful baby. Meet Dwayne. How happy are you that the baby is a boy? Yung anak pagkang guula siya happy kayo oh. Happy kay ka. Happy. Ano may pangalan? Bushwalker? Wala pa. In Maximo? Mag-isip pa ko eh. Mag-isip pa ka. Ayaw mag-isip. Ganun na last. Angelo. Angelo? Michael Angelo. Buwang. Para Angel siya pala. Buwang. Michael Angelo DiCaprio. Ah. Ay! Michael Angelo DiCaprio. Nabuwang na. Gizong ko na ako, gizong. Iuyan mo na na, oy! Hello guys! Hello, paulit. First Nakauli day. na lang. It's 8:23 Yes! p.m. Nilapit mi og Chicken! fried chicken because Because we are hungry. wala na sila, nalato na sila sa handa. Wala sila na nihapon sa balay kay nalato na sila sa lechon daw. Right na na? Yeah, the lechon is very not tasty. Not tasty anymore. I feel like I was eating worms. Oh no, kaluoy. Okay. So mamalit sa mi.
Para makakaon pa sila. Wala kayo may naka-vlog ganina because we were busy. So na, wala tayong naka-vlog kay. Busy me sa Busy. 40. And my dad is in the line Hindi na. getting for the fried chicken. And you will eat the fried chicken. Yeah. Yum. Your mom is officially 30 years old. 30. Your mom is old now. No. Hmm. And I can do this too. Kagwapa. Ano sa to? Nahang lagi.